your boy Don Bis back. Woo-hoo! Hey, today, ngayong araw is pag-usapan natin tungkol sa muffler at trim up sa mga sa ating Honda Click. Honda Click na lang, specific na lang. Sa ating Honda Click 160. Ayan, may ambulahan siya. Tabi tayo. Ayun nga, no, usapan natin yung muffler sa ating mga Honda Click 160, no. Kung kailangan ba talaga ang ipa-remap or hindi. Pero ako, mga idol, ah, hindi ako naka-muffler, hindi ako naka-exhaust, hindi ako naka-open pipe, stock pipe lang yung gamit ko. Pero balak ko talaga mag-muffler na medyo nag-aalangan kasi hati yung paniniwala ako dito sa pagkaanuan ng muffler, paglalagay ng muffler na open pipe. Eh. Muffler na o pipe pa, no, tangina. Ay hirap kasi, di ba? Yung iba sinasabi, okay lang mag-muffler kahit hindi na mag-remap, basta stock pipe. Pero depende sa muffler na ilalagay nyo siguro. Meron naman kasi pagka kinalkal, bigla-bigla na lang masisira yung motor mo, lalo na kung walwal ka magpipiga daw. Sabi ng mga mekaniko, depende rin daw sa driving habits mo, no? Kaya ako, hanggat sa maaari, inaalam ko pala, inaalam ko talaga muna, pero hindi naman ako 100% na, hindi naman sa 100%, hindi naman ako magaling dyan. Kumbaga, kaya inaalam-alam ko, iniisa't isa ko talaga. Hanggang ngayon, nag-ano pa rin ako, nagre-research pa rin ako sa mga, para kung gusto kong mag-muffler, eh, hindi tayo magsisi, diba? Baka si mamaya, ayoko rin naman kasi nung kalkali, ayoko rin kalkalin yung stock pipe. Gusto ko yung kahit aftermarket na lang. Aftermarket lang na pipe. Ayoko talagang kinakalkal yung mga stock pipe kasi sayang. Di ba nga, kailangan natin magpa-muffler. Tapos, kung sakali, ipaparemap pa natin to para dun sa muffler na nabili natin. Halos, hindi rin naman ganun, hindi ganun kamura ang bumili ng muffler, no? Napakamahal din magpa-muffler, abot ka rin ng mga 5,000 dyan. Tapos, magpaparemap ka pa, siguro mga 2,000, mga ganun. Meron ako nakikita mga ganun, 2,000 pataas, paparemap. So, kailangan nga lang dyan, pag magpaparemap ka, eh, doon ka na talaga sa kilala at na subok na na nag-remap. So, mas okay na rin talaga, iparemap nyo muna, paremap nyo muna. Magparemap na kayo, pagka naka-muffler kayo. Kasi meron naman iba na nag-muffler, pero di na kailangan ni-remap, nire-reset lang yung ECU. Marami naman ako kilalang ganun na hindi na nagpaparemap, pero ako, alangan pa rin ako. Kasi gumastos, gagastos, ayoko kasi magdoble-doble yung gastos ko, diba? Ang hirap kasi pagka magdoble-doble yung gastos mo. Kaya minsan, yung mga nagre-remap, di mo rin alam kasi talaga, di mo rin sure kung totoo ba, hindi ko lang sure. Kasi may mga, yun nga, no, yung mga kakilala kong tagal-tagal na nakamuffler yung mga motor nila, mga Honda nila, mga Click nila. Eh hanggang ngayon, hindi pa naman buibigay yung makina. Hindi pa naman nasisira. Goods na goods pa din. Pero ako, ano ko dyan, decision ko is, ayoko talaga pa muna ang magpa-muffler tsaka magpa-remap. Alam nyo bakit? Kasi kung sakaling nag-muffler ako, nagpa-remap ako, para dun sa pipe na yun, yung remap na yun. So pagka di ko kasi alam po, pwede ko ibalik yung stock na pipe, pero ganun pa rin yung remap. Or ipaparemap ko ulit na babalik sa stock. So kung ganun ang mangyayari, eh doble-doble gastos. Kaya nag-aalangan ako na magpa-muffler para dito sa aking Honda Click 160. Kasi ayoko rin gumastos talaga ng malaki, ng sobrang laki, lalo na ngayon. Lalo na pag nagpa-remap. Minsan kasi yung ibang nire-remap, ay nagre-remap, eh, nilalagay lang yung sa unang nire-remapan nila, parang may default ano sila.
ayun na yung nilalagay, so hindi na natotono ng maayos. Pero yung iba talaga, tinotono yan bawat anong motor. Hindi yung, alabaw, may nagparimap sa kanila ng Honda Click, yun din yung ilalagay nilang program. Yung iba kasi ganun daw eh, sabi lang ng iba. At ako yung napanood ko lang yun at nabasa. Pero ako, tsaka na ako magpapamuffler pagka meron na talaga akong pruweba na ganun nga. Tsaka nag-aalangan din ako magpamuffler. Alam nyo kasi, dito sa Pilipinas, bawat city may kanya-kanyang ordinance tungkol dyan sa mga open pipe. Lalo na sa amin. Sa Marikina pa naman ako. So, napakababa ng decibel ng decibel ano doon. Decibel na kinukuha. Minsan, yung muffler, pasado sa LTO. Pero doon sa amin, sa Marikina, hindi pasado yun. Napakababa ng decibel doon eh. Parang nasa 80 plus lang, 89 ganun. Alam ko eh, sa LTO, nasa 90 plus eh. Tsaka madalas ang hulihan ng open muffler kasi sa Marikina. Pero okay din naman yung ano, yung alam niyo yung muffler na na-adjust, yung may adjust, parang sa JBT. JBT may ganun, alam ko, tsaka yung San ba yun? Pero di pa rin kasi tayo sigurado kung kailangan magparemap. Ayaw ko naman kasing pag muffler mo ay magsisi ako sa huli tapos di ko pinaremap. Hindi, baka masira yung makina. Imbis na may ginagamit tayong motor, mawala at mapagastos. Hindi naman sa mawala, mapagastos. Ganda rin kasi naka-muffler kasi hindi naman sa ingay lang kasi hindi tayo masyadong naririnig madalas eh. Hindi tulad na naka-muffler tayo na naririnig tayo. Ano, 63 na unleaded. Ay, magkaka-uni oil dito. Tsaka ano naman eh, sakali, yung iba naman kasi yung iba, pag nagpa-CBT nagpa-remap na. Pinaparemap din nila pag nag-CBT. Tapos di ko alam kung kailangan ba talaga yun. Na kapag nagpalit ka ng CBT is may mga nagpaparemap din. Di ko alam, parang ilang horsepower lang din naman yung dagdag. Halos mga 1 lang. Parang di naman ganun kalaki yung bagay yun. 1 horsepower siguro kung nangangarera ka, malaking bagay yun. Pero kung gento-gento ka lang, pag gento-gento ka lang sa street, siguro hindi naman siguro ganong kalaking bagay yun. Siguro yung pang ano mo lang, pang gilid mo, na kayang barangkada pag o-overtake ka lang naman. Ayun nga, no, mabalik tayo sa muffler. Hindi ko lang sure kung bakit sa Honda Click kailangan ipa-remopin. Pero tama nga naman. Sabi nga kasi nila, yung Honda Click, mga Honda motorcycle is naka-design para sa matipid na gasolina. Kulang nga naman daw kasi yung gas na ito, ang binibigay. Lean nga daw kasi itong mga Honda. Kaya ganun, kailangan mo iparimap. Kaya tara, ika lang, mag-withdraw lang ako. Meet lang mga idol ha. Ayun nga, no, mga idol. Halo talaga yung paniniwala ko dyan sa pagka magpaparemap. At kung hindi na kailangan magparemap, pag-stock lang naman yung motor nyo dito sa ating Honda. Pero mahirap pa rin kasi talaga, lalo na masiraan ka. Ano na, ilang taon pa lang ng motor ko. Alas isang taon pa lang. Tapos mapapagastos tayo ng ganong kalaki. Pero nasa sa inyo pa rin naman yan. Kung gusto nyo ipamuffler or hindi na. Pero ako, baka hindi na muna. Pero wala pa naman ako nababalitaan na nasisiraan na Honda Click dahil na hindi nagpaparemap. Honda Click 160 ah, wala pa akong nababalitaan. Wala pa sa group namin. Marami doon na papamuffler, nire-reset lang yung ECU nila. Nire-reset lang nila. At di pa naman sila nasisiraan. Pero depende rin kasi talaga sa riding habit mo eh. Kung ano, kung hindi pala siya wal-wal magmotor, no? Tayo kasi madalas, di man madalas, minsan lang, kung magmotor drive tayo is wal-wal, no? Kaya sa ngayon, hindi muna ako magpapamuffler. Saka magastos kasi talaga magpa-remap pa. Kaya stay put na lang muna tayo. At research pa rin. Ayun pa rin ang ano natin. Huwag lang tayo magtanong-tanong sa tropa natin. Pero nasa sa inyo naman yan kung gusto nyo mag-race or hindi. Saka ito din eh, no? Meron din ako isa asing napanood. Or
nabasa na yung iba kung bakit ganun na kapag nagpapet ng muffler eh hindi na nagpaparemap at hindi naman nasisira yung motor nila. Meron daw talaga mga ganung motor pero meron din mga natsatsambahan, no. Yung ba yan natsatsambahan na yung motor nila eh hindi ganun. Parang ano, hindi ganun, hindi nakaset ng patulad nun sa kanila na hindi agad-agad masisira kapag nagpulit ng muffler. Pero baka mga tsambahan ka kasi na yung motor mo eh hindi naman ganun. So, di mahirap na kung ikaw mga tsambahan sila, hindi. Diba? Mahirap na yung ganun. Kaya doon ka lang muna sa sigurado na stocks doon eh. Stock ka lang muna ng muffler. Wala eh. Kahit gusto natin mag-muffler, hindi talaga. Lalo na sa akin, na ako eh, taga Marikina eh. Kaya hindi rin ako masyado kaya nagpapapipe ngayon. Napakaikpit kasi sa Marikina doon. Tsaka lalo na pag nagre-rides tayo. Iba-ibang city ordinance kasi. Mayroon kasing iba dyan na huliin ka na lang sa mga enforcer. Basta makita, marinig lang nilang maingay yung muffler mo. Huliin ka kahit walang decibel meter. Ayun yung pangit minsan eh. Kahit walang decibel meter, hinuhuli. Guru mga idol! Dito ko natatapusin yung vlog. Maraming salamat sa inyo. Babish! Woo! Peace out! Peace!